What is up guys, I am Jazper Angelo and welcome back to my channel. Today is May 22, Friday, 12:30 in the afternoon. I will be working today, but before I go to work, I want to open a package since I ordered some products online last May 20, this last Wednesday, and then the package arrived this morning. So I want to open this package or these products together with you. So if you're interested to know what products I bought online, so just keep on watching. So I got this package from kicks.no. So diri ko usually mo buy mga beauty products or mga skincare products kay daghan sa mga branded to, and then akong pinakagusto diri kay dali ka siya maabot. I ordered this one last May 20 and then naabot siya karon May 22. But usually maabot ang mga products nila kung mag-order ka kay one day lang siya. So maabot siya a day after usually, but yesterday kay holiday man diri sa Norway, so naabot siya karon Friday. So yes, let's proceed and open this box. So mo na siya kung box. I ordered 3 products. So yes, open this kit. So mo na siya ang kuan black jud na lang theme. So mo na siya tulo ka products. First akong i-order kay kaning saan nakalimutan ko sa order. Kaning Urban Decay all-nighter long-lasting makeup setting spray. So manang first. So ang second kaning Benefit na Dandelion Twinkle highlighter. And then kaning Benefit yapon siya Hoola Benefit na bronzer mini. Gamay kay siya guys. So ang kamot o tanawa gamay kay siya. So ganahan ako mo try lang Benefit na bronzer o highlighter nila. Wala mo ko since wala sa ko highlighter, so naka-decide ko mo palit ani since na sila gagmay. So yes, so mauni akong tulo ka product na akong ipalit sa Kicks. Ang setting spray from Urban Decay and then 2 products from Benefit na Hoola bronzer and then kaning Dandelion highlighter nila. So yes, mao na akong mga products na gi-buy online. But yeah, I want to try these products karon na para akong ma-test po sa work kung unsay result niya o kung long last pa siya. Kaya since nakabutang na ako kanang foundation sa kung naong gamay na foundation and then blush on sa kong face karon, so mag-continue na lang ko sa bronzer and then sa highlighter. And then ako i-use ang last kaning setting spray nila sa Urban Decay. Ato i-1 by 1 sila. So muna siyang Hoola Benefit na mini. So ato siya i-open. Yung packaging kay mura siya cardboard, mura siya cartoon. Pero mo na usually lang mga package sa Benefit na brand, mga like cartoon or cardboard na kuan cover. So i-open na to sila. On kani. Mo ni siya na siya mirror sa sud. And then na siya brush nga gamay kaayo. And then mo na siya ang sud. Ang sud ani niya kay pila ra man ni. Wala man nakabutang kung pila ka grams or unsa ba. Basta gamay man siya sud. Peel here. Mut asa sud ani. Nasa murag peel here gani sa tuablihan kung unsay nakasud. Ang murag instruction manata ni. Kung siya gana na sila i-details kung unsay. So mo na siya. So mo na siya ang sa Hoola nga bronzer, gamay ra siya. Then na siya ay cute na brush. And then proceed ta sa kaning Benefit Dandelion Twinkle highlighter. Same na pud siya, ang size gamay kay siya. So ika-open mo ang packaging niya kay mo siya cardboard pud. Ika-open mo kay mo na siya na po siya brush na gamay and then ang product niya.
So yeah, let's try these two. And then atong last product na gipalit kaning Urban Decay All Nighter Long Lasting Setting Spray. So muna siya ang packaging niya, violet, murag ba mo nang usually lang color sa Urban Decay. Then kanin siya kay pila man ka ml. 118 ml ni siya, 4 ounce. And then 6 months ni siya imo ma-consume, ika-open nimo. So muna siyang sud niya. Cute siya nga sudanan. And then, yeah, maura mo to. Then, na something papel, instruction kung sa paggamit, kung sa sold niya. So, yes, maura siya nga 3 products akong gipalit sa Kicks. So, let's try this one. Mag-start ta sa bronzer. Kuman ako butang sa akong foundation, kilay, and then blush on. And if you haven't seen katong vlog na ko about sa makeup, sa akong i-attach ang link na diri sa babaw. Let's start with the bronzer from Benefit Hoola. Nakasuot sa front 4 grams siya. So, ato na siyang i-open. Naiuban nga naglibog if what unsa ka difference sa contouring nga product o sa bronzer. Lahi siya mga purpose. If fair yung skin, ang kaning bronzer pwede mo siya i-use as a contour sa imong face. But if ginahan ka nga mo brown imong naong like gikan ka sa sun, kaya usually bronzer ang gamito na. So pwede mo siya gamiton for the entire face. Pero ang contouring usually sa mga side na diri sa jawline, sa cheekbone nimo, diri sa imong agtang dapit. So di mo siya magamit sa entire face nimo. So murag mo na kung na-read yung difference sa contouring o sa bronzer. So yes, ato na i-open na siya brush nga gamay. Cute kay siya. And very soft pud iyang brush. And then na siya murag plastic to protect the product. So let's try this Hoola Benefit bronzer. Ato na ibutang ang product sa kuan niya, siyang brush. Let's use the brush kung sa iyang kuan. Ya agtang. Gusto lang siya apply ang brush, kaya murag gamay kay siya. I don't know if you can see the difference. Naa siya color, but dili kay siya. Gusto di apply ang brush para nako. Kaya na to diri. Oh, na siya color in fairness. Then diri sel. Ang diri na side po. Ang color siya right away. Nice ang brush niya sa cheekbone o sa liog. But lisod siya apply sa agtang. Forma siya dayon sa cheekbone o sa liog. But lisod kayo siya sa agtang. So I'll use my brush na lang para sa agtang. So, mauna na siya guys. Ganahan ko sa bronzer niya. And then, ganahan ko gamit sa brush ng applicator sa cheekbone and dirira. But lisod siya apply sa forehead. Kaya gamay mo kay ang brush. Pero makolor siya dayon. Sakto siya ang color. Di siya baga. Di po siya nipis. Sakto siya bagay ra siya. Nagbitawan ako gamay sa akong ilong. So, yes. So far, so good ang kaning bronzer niya. So, I'll try the highlighter. So, muna siya, Dandelion highlighter nila sa Benefit. So, open na ito. Napod ang brush nila. Right, so, napod siya mga plastic sa suit para i-protect ang product. Cute kay hang brush o iyang sa amin guys. I don't know if lisod siya i-use ang sa amin nila. So, let's try na. Slight lang kay mo duty ra mo kung di mo kumurampa. I'll just go to work, di ko mag-disco. So diri slight lang. Ano, di mo kayo maklaro ang difference eh. Gamay guys sa ilong.
apply no. Kasi yung nakita o mura siya nag-shiny na akong cheekbone dapit. I think I'll just finish this one na lang. Murag di mo ka siya maklaro. Sakto na siya, natural na siya tanawon ang kasinaw niya. So, yes, mauna na siya ang sa highlighter nila. Kani nga highlighter kay murag natural na rin siya nga highlighter nila. Ang ganahan ko niya, pwede siya ma-use. Kaning product kay pwede mo use sa Lucky. Kaya di kay siya, kaya ging klaro nga na makeup kag maayo. And then highlighter niya kaya magsinaw-sinaw lang siya slide. Murag natural na siya tanawon. Di siya kanang sinaw siya kaayo. So, mauna siya ang sa highlighter. Ang bronzer niya ato na siya i-finish up atong look by using this Urban Decay all-nighter na setting spray nila. So, ito na siya. I-shake before i-use. Na po siya cover sa suit. Gihapon extra spray. Naghaman siya good reviews ang kaning setting spray. So, naka-try na pa ni before. And then, nibalik ko sa katong MAC na setting spray. And then, now, ganahan ko mo try na kung balik ani. Kaya wala kay ko nakabantay sa, what I call this? Wala kay ko nagunahon na ato nga time ko to pag-use na ko ani. Kung unsa siya ang difference sa MAC o ang kaning sa Urban Decay. So, ako na siyang tarungon o kanang feel karon kung unsay difference niya sa MAC o sa na setting spray, itong prep and prime, and then karing Urban Decay na setting spray nila. So, yes, that's it. Muna siya akong look na karon. Mangita ko natural light sa gawas kung sa iyang natural light masani akong gamit karon. Wala ko ring light, so I think magngita ako dito sa sala lang sa natural light kung sa inaong akong makeup karon. Yes, this is how my face looks like. Yeah, I really like the products. Kung siya, settle na siya ang iyang pagka-shiny sa highlighter. And then, ang bronzer po niya, sakto lang siya. And then, I really like the brush. Kaya dali siya i-apply sa cheekbone and then dili sa ubos. But, sa akong forehead, kaya di siya, lisuran ko niya i-apply sa forehead. But, I also have another brush to use for the bronzer. So, okay lang siya. And I really like the color sa bronzer and sa highlighter. Kaya, if you're a man like me, di ko gana mag-use og product na klaro kaayo ng makeup ka. So, I really like the makeup. And then, gibutangan ako gamay sa akong nose line, ang bronzer. So, yeah, I really like the unsay color sa bronzer and sa highlighter nga. Dili siya obvious ra. And my face looks very natural. So, yes, that's it for today. And hopefully you enjoy this vlog. And I need to go now kasi I need to go kay maliit na ko sa work. It's already 1:30 na sa hapon. So mag-prepare ako tiwas. And then yeah, magpadong na ko mo work na ko. As you can see sa gawas, murag padong siya muuwan. Lisod siya tanaw sa camera but padong na siya muulan. And then I will be driving my scooter. So tanaw na ko kung maka-scooter ko or mag-take na lang ko og bus. But hopefully maka-scooter pa ko kay di ko ganahan mag-take og bus kay samukan ko ba sa mag-bus ko diri. So yes, that's it. So hopefully you enjoy this vlog and don't forget to subscribe to my channel and click the bell button to get notified whenever I have a new vlog like this. So yes, see you in the next vlog. Keep safe, have a nice weekend, bye!